Hi people of the earth! Welcome back! So ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Good day, Earthlings! And for today, grabe, super accent tayo today. Okay, so ngayon ay pag-aaralan natin paano ba gumawa ng financial plan at paano mag-construct ng pie chart ng inyong financial plan. So actually, ang financial planning naman is iba-iba. So isi-share ko lang yung aking personal na ginagawa. So, ano-ano nga ba ang parts ng financial plan na aking isi-share sa inyo? So, una, yung tinatawag nating income. When we say income, yan yung magkano ba yung pera na natatanggap mo. Okay? And of course, we have the expenses o magkano ba yung pera na ginagastos mo. Nandyan din yung savings o magkano yung pera na itinatago mo. And of course, yung mga pera na ginagastos natin for our leisures and pleasures. Okay? So, ano naman yung pie chart? So, ang pie chart ay isang graphical representation na gumagamit ng circular graph na nagdi-display ito ng data sa pamamagitan ng slices na parang pizza. Okay? And let's see. So, halimbawa, magpa-plan tayo ng financial plan para good for 1 week. Ang unang tanong na dapat nating sagutin is, magkano ba yung perang dumating sa'yo na tanggap mo o mayroon ka ngayon? So, ayan ay madalas nanggagaling sa allowance, yung paon na binibigay ng ating parent. And of course, may minsang dumatating from other sources. Halimbawa, ang allowance mo sa loob ng 1 week is 2,000 pesos. So, yun yung iyong income. And let's say meron kang natanggap na other sources. Nakatanggap ka halimbawa dahil nag-birthday ka, may nagbigay sa'yo ng total gift na cash na 300 pesos and may binenta kang ilang gamit mo. And nakatanggap ka doon ng 200 pesos na tubo. So sa other sources, nakatanggap ka pa ng extra 500 pesos. Which means, para sa 1 week, meron kang natanggap na pera na 2,500 pesos. Yan yung iyong income for 1 week. Sunod is, kailangan nating computein magkano yung mga expenses natin. So, of course, ito, hindi ito nawawala. Yung ini-expense natin for our food sa recess. So, constant na ito. Halimbawa, kada araw, ang recess na binibili mo sa canteen ay 50 pesos, which means 5 araw ka pumapasok. Sa isang linggo, nakakagastos ka sa recess ng 250 pesos. And, of course, may lunch ka pa na binibili. Kung hindi ikaw nagbabalot, is bibili tayo din ng lunch sa canteen. And let's say, ang price ng lunch sa canteen ay 80 pesos. So, sa isang linggo, gumastos ka ng 400 pesos. And, kung hindi ka hinahatid, or wala kang service, kailangan mong magbayad ng transportation or pamasahe. So, itong mga ito is mga regular na gastos natin sa araw-araw. Halimbawa, sa isang linggo, ang pamasahe na binabayad mo in total is 250 pesos. And may mga optional pa tayong expenses. Halimbawa, yung section nyo, nag-decide na magkaroon ng class fund for emergency purposes or pag may contest, meron agad kayong money na makukuha. And let's say 25 pesos per week or 5 pesos a day ang binibigay niyo sa class fund. And of course, may mga unexpected school expenses tayo, yung mga biglaang expenses na nangyayari sa school. Let's say sa week na yon is 75 pesos yung ine-expect mong unexpected school expenses. Yan. Which means may total kang expenses sa coming week na 1,000 pesos. So, yan na yung ating ina-expect na expenses for the coming week. Then,
magkano ba yung dapat nating sinesave o tinatagong pera? So, ang ating savings ay kailangan muna natin gamitin yung formula na income minus expenses para malaman natin yung current money at hand. So, kanina ang income natin in total, nagka-birthday, nagkaroon ng income sa pagbebenta ng bagay is 2,500 and ang ating expected expenses ay 1,000 pesos. So, ang expected nating matitirang pera sa ating income is 1,500 pesos. Now, ang savings ay hinahati ko sa mga to. Una, yung tinatawag kong emergency fund. Ito yung pera na never ever mong gagalawin unless emergency. Para meron kang makukuha pagka nagkaroon ng emergency. And pangalawa is yung savings natin for our goals. Ito naman yung mga pangarap nating bilhin. Ito yung mga gusto nating ma-achieve or mapuntahan, ganyan. So, halimbawa, ang goal mo makarating sa Disneyland, so nagsisave ka ng money para mangyari yon. So, that's goal. Or gusto mong makabili ng bagong bike. So, that's your goal and nag-iipon tayo para doon. So, ang aking suggested percentage para sa emergency fund at sa goal ay take 20% mula sa ating money at hand. Magkano na lang yung natirang pera after you pay your expenses? Yung natirang pera na yon, kukunin mo yung tig 20% para sa emergency fund at para sa yung goals. So, ibig sabihin, from 1,500 na money at hand, may tig 300 pesos kang dapat i-save for your emergency fund na gagastusin lang pag emergency talaga and for your goals na kung may gusto kang bilhin. Of course, itong 20% ay suggestion lang. Pwede nyo itong baguhin. Like for example, 5% lang sa emergency and 50% sa goal para mas mabilis mong mabili yung gusto mo. So, depende na ito sa inyo. So, ang total natin na savings dapat is 600 pesos from our money at hand. And of course, yung leisure na gastos, naniniwala ako na minsan deserve ko to. Deserve kong mag milk tea. Ayan, mga ganyan. Deserve kong bumili ng Starbucks. So, dahil ako'y napagod sa quiz, dahil ako'y pumasa sa exam, deserve ko to. So, yan yung mga leisure natin. Yung mga gastos na gusto lang nating bumili. Okay, naniniwala ako na kailangan din to sa financial plan kasi kung wala tayong itinatabing pera for our leisure, madedrain tayo sa pagtitipid. Okay? So, ano ba yung ating leisure? Of course, yung money at hand, ibawas mo yung decided savings mo kanina for goal and emergency fund, yung matitira, yan ay for leisure money. Okay? So, may 1,500 tayong money at hand and 2020, tig 300 pesos, 600 pesos ang savings natin, may 900 pesos tayong pwede nating gastusin sa kahit anong gusto natin. Pwede nating ipang sangyup, ayan. Ipang Only Wings, ganyan. Or yung 900, kung gusto nyong mas magpabilis ang pag-iipon nyo sa inyong goal para mabilis nyong mabili yung gusto nyong bilhin, pwedeng ilagay mo tong 900 sa goals. Or hatiin mo yung iba sa emergency fund. Bahala na kayo kung paano nyo gagastusin yung leisure money na tinatawag natin. So you are free to use this money however you want. To treat yourself or to add it to your savings. Nasa sa inyo na yan. Basta ang mahalaga, from your income, maibawas mo agad yung iyong mga expenses or yung iyong expected expenses. Then pag nabawas mo na yung mga expenses, yung natira mong money at hand, ibawas mo muna yung iyong savings. After mabawas yung savings, meron ka ng leisure money at bahala ka na kung saan mo ito gustong gastusin. Now, kunin natin yung percentage at yung degree ng ating expenses, savings, and leisure para sa paggawa natin ng pie chart ng ating financial plan. So, from your income of 2,500 pesos, meron kang expenses na 1,000 pesos, savings na 600 pesos, and leisure na 900 pesos. Para makuha yung percentage, i-divide mo lang ito sa iyong income times 100. So, halimbawa,
yung ating expense na 1,000, i-divide mo lang sa income na 2,500 times 100, which is 40%. Yung savings naman natin, same thing. So, 600 divided by your income, 2,500 times 100 will give us 24%. And our leisure, 900 pesos divided by 2,500 pesos. That is 0.36 times 100, 36%. Dapat ang total nito is 100% or approximately 100%. Now, para magawa natin yung pie chart, napaka-important na makuha natin yung degrees kung saan ika-cut yung pie. Mahahanap natin yon by simply multiplying the percent na ating nakuha by 360 degrees. So, let's compute for that. Expenses muna. So, yung percentage multiplied by 360 degrees. 40% times 360 degrees. Ang 40% is equivalent to 0.4. Multiply that by 360 degrees, that is 144 degrees. So, yun yung kanyang equivalent degrees sa ating pie chart mamaya. For savings, if you multiply 24% by 360 degrees, it will give us 86.4 degrees. And lastly, our leisure, 36% times 360 degrees will give us 129.6 degrees. Dapat naman ang total nito is approximately or exactly 360 degrees. Pwede na tayong gumawa ng pie chart. Ito yung ating table. So, gagawa tayo ngayon ng pie chart. Of course, itong tatlong to is general. Yung expenses natin, naka-generalize yan as a whole expense na. Yung savings as a whole savings na. And yung leisure is as a whole leisure na. Kung gusto nyong mas maging specific at mas maging detailed ang ating information, halimbawa sa expenses, iisa-isahin nyo yun for jeepney transportation, for snacks, for unexpected expenses, pwede nyo siyang mas paramihin pa. Same process lang naman yung gagawin. Get the percentage noon and get the degrees equivalent. So, ngayon, focus tayo dito sa ating table dito. So, ito yung ating pie chart. So, gawa ka lang ng radius and then make your circle using compass. And of course, gagamitin din natin our old friend, protractor. Yan. So, ating hanapin yung equivalent para sa ating expenses. 144 degrees. So, yung ating center ng protractor dapat nasa center ng circle. And then, yung ating outer zero is kaline ng ating radius. Now, hanapin natin yung 144 degrees dito sa ating protractor. Ito siya. So, dyan natin ika-cut yung ating pie. First cut. Next is para sa ating savings. So, yung cut nung expenses, siya na yung magiging bagong radius kung saan nakalinya ang ating outer zero. Make sure lang na naka-center lagi ang protractor sa center ng circle. 86.4. So, hanapin natin yung 86.4 dito sa ating protractor. Approximately, banda dito siya. And yung 129.6 degrees is automatic yung isang yon. Kasi kailangan lang natin ng 3 cuts sa ating pie since 3 portions lang naman to, expenses, savings, and leisure. So may 3 cut na tayo, okay na yan. Meaning, ito yung itsura ng ating pie chart. Lagyan na lang natin ng label. So for the expenses, 40%. For the savings, 24%. And for the leisure, 36%. And kung gusto nyong mas detailed, pwedeng-pwede nyo namang gawin yan. Same process lang. At yan, ganyan ang paggawa ng ating financial plan at ganyan din tayo mag-construct ng ating pie chart. And of course, lagi nating tatandaan, ang taong naghahanda ay hindi magigiba sa kahit anong sakuna. Yun lang mga Earthlings. Bye!